Hi everyone, Tony here and welcome back to my channel. So for today is another Ivan tours with my husband, of course. Ayan siya, oh. Say hi lang ka. Hi. And, well, bago tayo magpunta sa lugar na yun, I just wanna say, ang aking gamit ngayon for my lips is yung Sunny's Face na 143 and for my eyeshadow, yung peach na air blush. Make sure you watch my video about my haul sa Sunny's Face. Tama ba nagsasabi ko? Anyway, so yun. And so for today, andito kami ngayon sa Te Aroha and ipapakita ko sa inyo ang Te Aroha Mineral Spa. Favorite namin ito ni Ivan, especially nung nag-date pa kami, di ba? Si Ivan ang nag-introduce nito sa akin. So, I'll give you a tour and mga details about this spa. So, stay tuned! Dahil 12 noon pa ang aming appointment, maglakad-lakad muna tayo around the park. Di ba lang ka? Yes. Dito rin na area, merong maliit na museum, ang Te Aroha. Yung Te Aroha District Museum. So, pasukin natin while waiting. So, hindi na lang kami pumasok sa museum kasi cash siya. Wala kami wala kami pangbayad, mga porita. Anyway, so lakad-lakad lang tayo ulit dito sa kanilang, para siyang village lang nga, no? Para siyang village na meron siyang pool na para, ano ba yun, sa mga bata, swimming school na mga bata, mayroon siyang museum. Marami siyang, may yung kainan, marami siyang mga ganap-ganap dito. And then thermal pools. And then yung thermal spa, in fairness lang. Thermal spa. Thermal pools para sa mga bata. So parang one-stop shop siya. Buti lang kung thermal pools na po. Kung ano, dubog na umat. Nagtawan. Pero gasto siya. So yun, ito yung kanilang parang getaway. Kasi ano lang siya, ang Te Aroha. Maliit lang siya na town. Dito sa New Zealand. Pero meron siyang geothermal na naman. So relax, pang relax, relax. Kailangan namin ito ni Ivan kasi yun na nga, stress sa work. And of course, ngayon lang kami nagsama ulit. After 1 month. So meron silang natural soda water foot pool. Kaso nga lang, ayan. Ano pakiramdam ng kanilang ano, foot spa? Wala silang service ngayon. Hintayin pa namin magpatubig. Pero dati may tubig. Ayang, wala ring tubig ang kanilang foot spa, siguro ano to, for renovation, ganyan. Kasi ngayon, marang, syempre pag ang lahi nila, so sayang naman. Ayan siya, walang laman. So next time na naman. So ang drive namin from Auckland to Te Aroha is 1 hour and 30 minutes pero depende yan sa traffic. So ngayon, kanina medyo maba slow kami. But otherwise, hindi naman siya not too bad. So if you want a getaway sa business ng Auckland, I think it's nice to come here sa Te Aroha. Ang
pampa ano lang, chill. Pampa good vibes lang and chill. Kami ngayon sa spa pool. Sorry, hindi niyo ako masyado marinig kasi naka-on na yung tub ng tubig. Ay, ang sarap, guys! Anyway, si Ivan nag-shower na siya. Ready to dip in. And I'll just show you quickly ano ang itsura niya. Alright. So, andito yung pang-adjust. Ayan, sabihin nyo ng bubbles. Ayan. Walang bubbles? Walang bubbles. Less lang daw pala ito. Ayan. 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 Ito pala. Tingnan mo kung ano siya ka-clear. And it's so clear. Ayan. And si Ivan naman i-video ko ha. Kasi as usual, siya naman yung star na ating mga vlogs. And siya yung mga box. Hi guys! So ito na ang batya na malaki na geothermal, ano ba? Geothermal talaga. Minerals pa pala siya. Iba naman to from other videos, yung na-watch na ba yung The Lost Spring? It's geothermal this time. It's geothermal minerals pa. And ang sarap sa skin, relaxing, warm ang water, of course, geothermal. And ang feeling ko, yung mga dead skin. Ang soft siya, so must try siya dito if pupunta kayo ng New Zealand. So guys, natapos na namin ang spa. Kailangan ka pang mag-retouch kasi naalis na. Wala na, para naman akong ano nito, tsaka-tsaka. Anyway, ang sarap ng pakiramdam. Mahangin na siya ngayon. So, yung aming thoughts about Te Aroha Spa, stay tuned, sasabihin namin soon. Nasubukan na natin ang kanilang Te Aroha Mineral Spa and now, let's try ang The Cottage Cafe. Tara! Sa car, nagkain na rin kami sa The Cottage kasi malapit lang siya dito. And now, sasabihin na namin ni Ivan ang aming thoughts with regard sa Te Aroha Spa. So, tanungin natin si Ivan ha. Siyempre, para hindi baya. So, opinion mo na ni Ivan, then ako. So, Langga, ano ang masasabi mo sa Te Aroha Mineral Spa? Is it worth it na mag-drive? Siyempre, yung mga viewers natin, di ba? Sure. Viewers mo. Kasi siyempre naman, di ba? Punta sila ng New Zealand and then mag-drive sila ng isang oras at kalahati para yun, tapos hindi sila mag-enjoy, di ba? So, do you think masasuggest mo ba siya? And what can you say about it? First off, maganda yung water. Kasi pag-dip mo para may lotion ang skin mo. Tapos, price-wise, maganda din siya, price-wise. Kasi diba, magkano yun lang? Kasi may privacy ka. It's secured talaga na room, naka-lock siya. Kaya pwede, hindi siya pwede na ikaw lang mag-isa yun lang ang disadvantage. Hindi ka pwede mag-solo. Solo flight. So, so, masabi mo na, romantic getaway. Romantic, okay. Romantic getaway, pero, or romantic. Group. pwede ba group doon? Do you think masaya, no? Mas masaya. I think masaya din. Pero kung mas masaya yung dalawa lang kayo. Tapos, maganda sa skin. Parang may lotion pa. Pero anong disadvantage? For sure, meron kang, wala pro advantage lang? Disadvantage, malayo siya. Layo siya. Ano pa? At saka yung parang, kasi dahil malayo siya,
gusto mo na lang matulog, pero dahil mag-drive ka pa. Hindi, mag-drive ka pa po ulit. Kapoy na. Fair enough. Hindi man kapoy, kundi kapoy ka na pagkahumans ang spa mo. Spa experience. Eh. So, recap. Almost the same kami ng thoughts ni Ivan with regards dito sa Te Aroha Spa. So, first, it's really good kasi maganda siya sa skin. Talagang, ewan ko ba guys, parang nakakaganda ng kutis, naalis yung mga libag-libag na meron dyan. And then, yung privacy, tama din si Ivan dyan kasi enclosed siya. So, sa inyo lang talaga ang room. And, malinaw, fairness, the place is clean, no? And I was asking Ivan, bakit ano, hindi siya nagalumot? So, sabi niya baka ginascrub daw and stuff. And what else? Price-wise, in fairness, hindi siya ganun kamahal. Diba? Nakat ka mo sa Tuesday, kag-Wednesday. Yes. Tuesday and Wednesday, parang ano yun, midweek discount nila, $21 lang. Pero ngayon, Thursday, so $30. Sabi ko Wednesday, so $30 is not bad. Siguro mga 900 pesos or siguro 900 something, no? So, hindi siya masama. And then, mas ano lang siya, yung if romantic getaway lang talaga siya, if tired kayo sa busy life, ganyan, I think it's a best place to go to. So ayan. Tapos, pang ano pa-beauty, nami siya ang after effects. Parang naganda ako. Hindi, maganda siya sa skin. Yung parang soft. And, nami-amo ano naman sa nabang skin. Supple. Anyway, I'll post a photo sa either gilid or dito sa gitna kung paano nagiging mainit or nagiging minerals pa yung water nila doon. Kasi I took a photo of this literature nila para lang mapakita naman sa inyo how it works. And I think that's it for us dito sa Te Aroha. I hope nag-enjoy kayo sa aming Ivan Tours of Tony in Love. And so, until our next vlog, hey, don't forget to click the subscribe button as well as the notification bell and comment down below if nagustuhan niyo ang video. Thank you guys! Bye-bye! Guys, kung magpunta pala kayo doon, dapat magdala kayo ng towels kasi if hindi kayo dadala, meron silang for hire, which is like $5. And you also have to bring your water kasi nakaka-dehydrate yung matagal sa tubig. So, make sure you bring your water and yung swimming attire. Kasi wala talaga silang for hire noon. So, you have to bring your proper OOTDs. And make sure you may...